Yung pagkatigat tayo amin matapsat. Napulit yung tayo manit yung pagka nakita nga bunga marunggay. Apa nagugot titik kamutin isa ang sa agiwayway kinwangan nagagit niyang kalberte natari patong itidingwen pakuli na lang nasken atulade awan kanyan at bandog inaldoleta asimalog oray maka sinit pa itipodon nakarat sa dilata oray alda sa gubanit na agpastro ng itipan nakainanana basta niyang kalberting sa lasumang peto timelemen napikayat na rumang ay panabiyagay mulalpas tirara epin apa nagbirok pangkedanin ala tiro dandanin panagkaapatin yang apay tanaliday taabagam nalpay itinaamwam depresyo itipagay niyang kalberting di pa yumisem na panpekit di nakiinumin ngayang kunan na sumulitak nunex grabe sumarunua pa nagtatalo na efet si kakit ni maton doble pa depresyo di abono awan pa'y kita ng regasyon de gasolina iti padano niyang kalberting nang isalgang taltalon di na nisa ang masakan tati makelen iti pamilya tati baro nang ang basbasakit ng asawa nagragsak di pakasan na baliserito'y baliseritang em nalakunan ay may sangka etarian basta niyang kalberting sa lasumang peto ti malemen anya narigat di malarumang ayen adap ko niyang kalberting isubayan ang pagpagatsen ala tiro madlawalu makayen agdamay sa amalem nakita niyang kalberting nakatugaw agam kape nakamulele awanin iti matalon inaamin analakot awan peket ken kwanen mangkaripatot no agriin na panagugot iti kamutin iti sumangkit simbalibog at ni ang kalberti dagiti anak na agrama na buko na nagdaran na daan na panding misita dakkel nagbaliwang dagiti anak na iti kinagaget imalataken kwa na doktor ken abogada niyang kalberting anyang atang ibrana basta niyang kalberting sa lasumang pet na timalemen pindain na anak na apasyare nagnanti dagdaganan na pinagpaadal na gamitan mansyonin iti balay na sikang ay karubang amamungkat suna niyang kalberting tatang taisod na aramid nati amin kadating anak na agsubalitay kumamit king buwana agsubalitay kumamit king buwana Sila tayo.